$35. $335 doesn't. What did you say earlier tonight? $315? Yeah. Hi guys! Welcome back to my channel. Ngayon ay panibagong araw na naman ulit. Maglalaba ako. Katatapos ko lang maligo. Kung napansin niyo basa yung buhok ko. Ayan guys. Akyat ako sa washing area. Ayan, kung makikita nyo, maglalaba ako guys. Wait lang. Saglit lang ha. Dito ilalagyan mo lang ng powder, downy. Close. Push the bottom. Yan, tapos na. Bakit ayaw? Dalawang oras kalahati. Tapos na dito lalabas ko ay medyo was tuyo-tuyo na ng kaunti. Nag-bake si boyfriend ng bread. Kasi daw pagod ako, naglaba ako. Kulang yung ginawa ni boyfriend, kaya ito may pahabol pa ako. Hmm? 3 hours later. Dito naman guys sa Norway, okay lang naman magsampay sa labas kapag talagang mainit. July, August pa ang summer dito. So ngayon, dito na lang muna ito sa loob ng washing area. Pahahanginan lang naman ito. Isang araw lang. Tapos, tuyo na. Ayan, tapos na. Many minutes later. Papunta kaming grocery guys. Bibili kami ng chocolate tsaka kung ano-ano na pwedeng dalhin pauwi. Grabe ang damit ko. Malamig kasi masyado sa labas. Mahangin pa. Yan, nandito na kami guys. Babe, you need to put this back. Bibili dito guys na luto na chicken per kilo. Hindi mo na kailangan magluto. And here we are, chocolate area. This is
This is Rylan favorite. Our favorite. Babe, how about this one? Guys, na grocery ay hindi naman kalakihan, pero halos lahat ng grocery ay ganito. Ngayon, kung nakikita niyo guys, may 1 meter. Ikaw ang magbabalot ng pinamili mo. Then, itatap mo lang yung ATM mo, pambayad. 15 minutes later. If you park over there, we can walk. You don't know, Lolo. Andito kami sa isa pang ulit na grocery. Ayan, may bibilihin kami. Babe. Ayan guys, ang toothbrush. Decharge. Ayan, dito guys, ikaw mismo ang magtatap. Wala siyang cashier. Tapos ayun, may entrance. Pag lalabas ka doon, itap mo lang yung resibo mo para bumukas yun. Ayun, it's working. Yeah. Nakita nyo guys yung mga airplane sa kabilang side, airport. Pauwi na kami guys. Nakapagod. Siguro hanggang dito na lang yung video ko. Kita-kita next video.